Wala na tayong magagawa sa nangyari sa tita mo, anak. Hindi mo kasalanan ng nangyari. Pero Nay, kahit ganun po si Tita Mitch, natulungan niya po tayo. Kahit papano na ipagamot po natin si tatay dahil sa kanya. Si Christian to ah. Christian, anong ginagawa mo dito? Kamusta ng tatay mo? Mano po tita, may hinihintay lang po ako dito. Ayos na po si tatay. Kaso hindi pa po siya nakakabalik sa paghahanap buhay dahil hirap pa po siya sa paglalakad niya. Ganun ba? Kawawa naman si Berto. May iba ako. May kakilala ka bang gustong pumasok na kasambahay? Ilang kasambahay po ba yung kailangan niyo tita? Isa lang sana, kasi mag-isa lang naman ako. Kailangan ko lang na maglilinis sa bahay, kasi medyo busy din ako. Kung gusto niyo tita, ako na lang po yung kunin niyo. Di ba, nag-aaral ka pa? Magtatapos na po ako sa susunod na linggo. Kaso hindi po ako makakapagkolehiyo dahil kapos po kami sa pera. Dahil po sa pagkakasakit ni tatay. Sige, pumunta ka na lang sa bahay kung kailan mo gusto magsimula. At ipaalam mo na rin sa nanay at tatay mo ang desisyon mo. Sige po tita, at sasabihin ko sa kanila. Mauna na po ako. Sige. Nay, pwede ko po ba kayong makausap? Oo naman, anak. Tungkol saan ba? Nasalubong ko po kanina si Tita Mitch at naghahanap po siya ng kasambahay. Sinabi ko po na ako na lang po yung kunin niya. Paano na yung pag-aaral mo? Hindi rin naman po ako makakapagkolehiyo, Nay, dahil marami pa po tayong dapat bayaran. Pwede ka naman mag-apply na scholarship, anak. Kasi matalino ka. Hindi na po, Nay. Mas kailangan nyo ni tatay ang tulong ko para mabilis po tayo makapagbayad ng utang. Iniisip lang naman kita, anak. Dahil dati pa naman, pangarap mo makatapos ng kolehiyo. Mag-aaral pa rin po naman ako, pero hindi mo na sa ngayon. Sige, anak. Pero wag ka mag-alala. Tutulungan pa rin kita para mas mabilis natin mabayaran lahat ng utang natin. Sige po, Nay. Anak, Bakit po, Tay? nabanggit sa akin ng nanay mo na magtatrabaho ka daw sa tita mo. Opo, Tay. Pansamantala lang naman po. Paano na yung pag-aaral mo? Kapag nabayaran na namin ni nanay lahat ng utang natin, magpapatuloy ulit ako sa pag-aaral. Pinapaalalahanan lang kita, anak. Iba ang ugali ng tita Mitch mo. Bakit naman po, Tay? Mukha naman pong mabait si tita. Hindi mo ba napansin, anak, na walang kamag-anak natin na gusto siyang kasama? Basta pakisamaan mo na lang ng maigi ang tita mo. Kapag nagkaproblema, magsabi ka lang sa amin ng nanay mo. Opo, Tay. Tay, alis na po kami. Sige anak, mag-ingat ka dun ha. Opo. Sige, hatid ko siya kina Mitch. Sige. Tao po! Oh, kayo pala. Halika kayo, pasok kayo. Pasok kayo sa loob. Upo muna kayo. Ang ganda naman po pala ng bahay niyo, tita. Naku, maganda nga. Pero mag-isa naman ako. Abala kasi ang asawa ko sa negosyo niya. Oh, paano, anak? Mauna na ako sa'yo. Wala rin kasing kasamang tatay mo sa bahay. Opo, Nay. Maraming salamat po sa paghatid. Huwag kang mag-alala, Ruby. Ako nang bahala kay Christian. Salamat. Sige, anak, mag-ingat ka. Opo, Nay.
Halika, Christian. Sasamahan kita sa magiging kwarto mo. Opo, tita. Aba, ang aga mo nagising ah. Nakapagluto ka na ba? Opo, tita. Ganun ba? Ano tong niluto mo, Christian? Itlog lang? Ayaw niyo po ba yan? Ayoko! Hindi niyo naman po sa akin sinabi kagabi kung anong lulutuin ko. Sa susunod, magtatanong ka muna. Pasensya na po, tita. Magluluto ko na lang po kayo ng ibang ulam. Mabuti pa nga at nagugutom na ako. Sige po. Oh, anong gagawin mo? Maglalaba po ako ng damit, tita. Nakita ko po kasi na madami na po kayo maruming damit. Ah, ganun ba? Huwag mong gagamitin ang washing machine ko ha. Gusto ko, kinukusot ng kamay ang damit ko. Sige po, kukusutin ko na lang po. Banlawan mo ring mabuti ha. Nangangati ako kapag hindi maayos ang paglalaba. Opo, tita. Christian? Christian! Halika nga rito. Bakit po, tita? Di ba sinabi ko sa'yo na plantsahin mo to? Bakit gusot pa rin? Pasensya na po kayo kung hindi ko po na-plancha ng maayos. Dahil anong oras yun na rin po kasi binigay sa akin yung damit kagabi. Aba! At sumasagot ka pa! Anong susuotin ko ngayon? May importante pa naman akong lakad. Kung gusto niyo po, planchahin ko na lang po ulit ngayon, tita. O ayan! Siguraduhin mong walang gusot yan mamaya pag sinuot ko ha? Tay, mano po? Nay. O anak, buti napadalaw ka. Kumusta naman ang trabaho mo sa tita mo? Ayos lang naman po. Sigurado ka ba anak? Wala bang ginawang masama sa'yo ang tita mo? Ano? Hindi ka pa patapos dyan? Tapos na po, tita. Ano to? Bakit gusot pa? Binabayaran kita kaya ayusin mo ang trabaho mo. Magplansya lang, hindi mo pa magawa ng tama. Wala ka talagang alam. Anak, kinakausap ka ng tatay mo. Ayos ka lang ba? Anay, ayos lang naman po ako. Kulang lang po ako sa tulog. Mabait naman ba sa'yo ang tita Mitz mo anak? Opo, mabait naman po siya sa akin. Mabuti naman kung ganon. Sa katunayan po, mas tinaasan niya po yung sahod ko dahil naawa siya sa atin. Hindi naman niya ako kailangang kawaan. Sapat na sa akin na pakisamaan kanya ng maayos. Teka anak, titignan ko muna yung niluluto ko. Dito ka naman ang halian ha. Kumusta naman na po yung paa niyo, tay? Naigagalaw niyo na po ba?
Ayos naman na anak, naigagalaw ko na kahit konti. Basta ituloy nyo lang po yung gamot nyo, tay. Babalik din po kayo sa dati. Oo anak, gusto ko nang bumalik sa paghahanap buhay para makapag-aral ka na ulit. Huwag nyo na pong isipin yun, tay. Basta mag-focus lang po kayo sa pagpapagaling nyo. Oo anak. Hi Christian, hindi mo ba nakita yung bag kong itim kanina umaga sa may upuan? Doon ko lang yun nilagay kagabi. Wala po, tita. Hindi ko po nakita. Oh, bakit nandito ito? Kaya mo siguro nilagay dito para hindi ko makita. May bala ka siguro pag nakawan ako, no? Hindi po, tita. Hindi ko po alam nandyan yan. Itatanggi mo pa? Eh doon ko nilagay ito sa sala kagabi. Kaya paano ito mapupunta dito? Nagsasabi po ako ng totoo, tita. Hindi ko po ginalaw yung bag nyo. Wala kang utang na loob! Magnanakaw! Wala naman po ako talagang alam dyan sa bag nyo, tita. Wala kang utang na loob! Pagkatapos kitang pagkasahin dito, ganito lang gagawin mo? Ayos ka lang ba, anak? Opo, nay. Ayos lang po ako. Dapat lang yan sa anak mo dahil magnanakaw siya at balak pa niyang kunin ang bag ko. Hindi po totoo yun, nay. Hindi ko po magagawa yun. Hindi yun magagawa ng anak ko. At talagang paniniwalaan mo yung anak mo? Sa bagay, mga hampas lupa kasi kayo. Sumusobra ka ng babae ka! Tama na po, nay. Huwag mo na pong patulan si tita. Ano pang ginagawa niyo dito? Lumayas na kayo sa pamamahay ko, mga patay gutom! Halika na, anak. Umuwi na tayo. Ang sama pala ng ugali ng babaeng to. Ayos ka lang ba, anak? Opo, nay. Ayos lang po ako. Nalulungkot lang po ako sa nangyari kay Tita Mitch. Nalulungkot din kami ng tatay mo sa nangyari sa kanya. Kung meron lang sana siyang kasama nung gabing yon, buhay pa sana si Tita Mitch ngayon. Wala na tayong magagawa sa nangyari sa tita mo, anak. Hindi mo kasalanan ng nangyari. Pero nay, kahit ganun po si Tita Mitch, natulungan niya po tayo. Kahit papano na ipagamot po natin si tatay dahil sa kanya. Salamat sa'yo, anak.